Inihayag ng Department of Trade and Industry o DTI na may nakahandang mga programa ang ahensya para sa mga negosyo na maapektuhan ng anumang disruptions. Maalalang ilang negosyong naapektuhan at nananatiling sarado makaraang mabagsakan kung hindi man malapit sa nag-collapse sa building sa Balibago, Angeles City. Ayon kay DTI Region 3 Director Edna Dizon, may mga financing programs ang kagawaran para tulungang makabagong muli ang mga business na nakaranas ng disruptions. Sa mga businesses na may disruptions, no? Whether climate change yan or anything disruption, pwede naman po kayong lumapit sa DTI. Ang DTI ngayon ay nagmo-move for financing facility to support yung finances ng ating mga SMEs, lalo na yung nangangailangan ng kapital. As pronounced by our Secretary Cristina Roque, minumove namin ngayon yung small business corporation windows. May 4 yun o 5. We have the OFW funds. We have the SME Business Fund. We have also facility for exporters affected by disruptions and the women-led enterprise financing. Na-add lang yung e-transport ngayon dahil sa Middle East, no, because of the fuel crisis. So lahat po ng financing services, support sa SM, pwede pong mag-avail dito. Para sa mga negosyo na nag-aalok ng produkto, may mga aktibidad rin ang DTI upang maipakilala ang mga ito sa merkado upang magkaroon ng dagdag kita. And then dun po sa mga SMEs din na may produkto din na affected din, ang aming pong secretary is moving a lot of trade events that would help support market these products para magkaroon po ng additional income for them and to generate the needed sales. At the same time, she wanted really to have market presence lalo na dun sa mga SMEs na affected by disruption. So, hand in hand with the SBC and the trade events, I think makakatulong ito sa ating mga SMEs. Tiniyak rin ng opisyal na may ugnayan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para umantabay sa mga business na nakaranas ng disruption. Laging nandun ang government to support any disruptions being felt by our micro, small, and medium enterprises. So ang DTI is one of the agencies now, and in collaboration with the other agencies like DOLE, the TESDA, so nag-uusap-usap kami on how we can pursue initiatives to support these disrupted SMEs. Just go to the nearest negosyo centers, nearest you, and the provincial offices or the regional office. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.